Hello mga kabuninay, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay gagawa ko ng spicy sisig wraps. Nang dahil sa may natira tayong sisig, minabuti ko na. Lutuin ulit ito at dagdagan ng spices. Para mas masarap at malasa kapag pinalaman natin ito. Alam nyo guys, first time ko itong gumawa ng pita wraps with sisig. At natuklasan kong mas masarap pala. At masasabi ko na ang sarap pala. Tara na at subukan nyo rin gawin po ito. Kitang-kita naman po. Tingin pa lang busog ka na. Ang pangunahin natin sa cup ay itong sisig na tira namin nung isang araw. Ito ay nagmula pa sa Balamban. Hanggang sa ginawa kong sisig. At ngayon, upgrade naman natin ang lasa. Meron din tayong pulang sibuyas, puting sibuyas, dahon sibuyas, siling labuyo, at siling haba. Lalagyan din natin ito ng pepino. At romaine. Syempre, hindi mawawala ang pita wraps at mayonnaise. Painitin na natin ang pan. At maglagay ng konting melted butter. Kapag mainit na ang butter, ilagay na natin ang sibuyas at sili. Gisahin natin ng mabuti hanggang sa ito maluto. Mas ginusto ko na lagyan ito ng mas maraming sili, para medyo may konting sipa ang anghang. At ngayon ilalagay ko na ang ating leftover na sisig. Haluin natin ito at hintayin maging crispy ng konti. Ilagay na rin natin ang dahon sibuyas. Haluin natin ulit kapag okay na. Ilagay na natin sa isang bowl. At itabi muna natin ito
Habang initin ko ang wraps. At ngayon, initin ko na ang wraps o pita bread. Sandali lang ito gawin. Gagawa tayo ng 3 piraso muna. Dahil naka-ready na ang pita bread, magsimula na tayong gumawa ng sisig wraps. Unahin nating ilagay ang romaine, pepino, sisig, puting sibuyas at sili. At ganito rin ang gagawin natin doon sa natitira nating pita bread. Lagyan na rin natin ng mayonnaise sa ibabaw para mas lalong sumarap pa. At ito na ang ating finished product. Kainin na natin ito habang mas mainit pa. Mga kabuninoy, dito na po nagtatapos ang aking video. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking inihanda ngayon. Hanggang sa muli po. Maraming salamat po.